Tuloy po ang paghikayat naman ng pamahalang lungsod ng Dagupan sa mga negosyante at namumuhunan na magtayo at magpalawak ng negosyo sa lungsod sa pamamagitan ng mas pinadaling proseso at mas maayos na koordinasyon sa iba't ibang tanggapan ng lokal na pamahalaan. Ayon sa lungsod, handang tumulong at gumabay ang mga kaukulang opisina upang mapabilis ang pagpoproseso ng mga kinakailangang permita at dokumento para sa mga nais mamuhunan sa Dagupan. Hindi ho namin sila pinapahirapan. Mabilis kami mag-approve. Yun lang, we guide them and then we assist them. We guide them, we assist them. Pero dapat pag-usapan po lahat. Number one, they should not cause flooding to the city. They should coordinate with the city in terms of safety of our people. They should coordinate with the investment board on the concerns of garbage, concerns of flooding, diba? Concern of our employees na ipapasok sa trabaho later on. It should give priority also to the city of Dagupan. So marami pong mga requirements na very simple na madali ho nilang i-adapt. Samantala, pinuna ni Dagupan City Mayor Fernandez naman ang pamunuan ng Bureau of Fire Protection sa lungsod dahil sa umano'y mabagal na pagpoproseso ng ilang requirements na kinakailangan ng mga negosyo. Aniya agad naman itong binibigyan ng kaukulang solusyon upang hindi maantala ang mga aplikasyon. Nagkaroon kasi ako ng problema sa fire department. Masyadong mabagal mag-issue ng permit. 5 months, 4 months, gano'n. So, nag-request ako sa national. Siguro, bahala naman ang dating fire chief kung ano yung mga reasons niya. However, if you will apply yung anti-red tape law, you cannot do that. Pahintay mo ng buwan-buwan. Diba? Alam natin, very strict din si Secretary Rimulya. Ayaw niya ng ganyan, especially selling fire extinguisher and the other mga gadget na kailangan po ng isang negosyo. Binigyang din ng alkalde na walang magiging problema sa pag-aproba ng mga aplikasyon basta't mabilis, transparent at naaayon sa batas ang proseso at isinasaalang-alang ang kapakanan ng lungsod at ng mga mamamayan nito. IFM News. IFM News. IFM News.